there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Daming sisiw. Mga kaluds. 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 Kain kayo. Ano kumain na? Sabi natin makapalabas. Kaluds. Vlog ni Makakaluds. Mga manok. Ito na ata yung mga maliliit ko. Liliit ko na sisiw. Makakaluds. Yun, isang vlogger. Kasama ko isang vlogger. Oh. Walang subscriber. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. White Thompson. White Thompson yan, mga kasabong. Yan, White Thompson. Dito. Okay. Gilmore cross sa lemon. Gilmore cross sa lemon. Lemon yung lalaki, mga Gilmore hats yung babae. Lemon cross sa Boston. Lemon pa rin yung broodcock. Lemon yung broodcock, mga kasabong. Gold cross sa gray.
Golden Boy. Golden Boy cross sa Gilmore. Puro sweater. Puro sweater. Puro sweater sa kinablagiran. Loy, kaayo na vlogger, subscribe nyo. Sweater ni ano, Loy, Paulo Malbar yung mga broadcast namin. Oh, sa kayong vlogger, loy kaayo, i-subscribe nyo mga idol. Pinta 13 Subscribe lang kayo mga kasabong kung may awa kayo. Sweater pa rin. Sweater pa rin sa pamatbat maka. Sweater yung lalaki, buston yung mga babae. Dito tayo mga kasabong, papakita ko sa inyo mga palahi namin mga kasabong. Gilmore Hats cross sa Milsim Black. Tae mo. Yan mga Milsim yung babae. Ito tae oh. Tae. Ayop na yan. Huwag nyo i-subscribe yan. Subscribe nyo yan, kay balatuhan lang kayo pag nagsahod sa YouTube. CCTV TV, pinakamasbong sa lahat. Gilmore Hats cross sa Milsim Black. Yan mga Milsim Black. Egg 1000 yung ginagamit namin mga kasabong. Dito hindi pala ito yung limon. Sweater 5K yung mga babae, yung lalaki kilso yung lalaki. Tapos dito yung mga sisiw mga kasabong. Yan mga sisiw.